Welcome to my channel. Enjoy watching. Ladies and gentlemen, boys and girls, it is now time to sit back, relax, and prepare yourself for a journey through the world of magic, a journey through the world of mystery, suspense, comedy, and illusion. And now, it's time for the show. Formal na lalaki. Gaya naman.
Okay, last touch. Yung gusto mag-touch na dab. Okay, sige, touch na dab. Touch na. Touch na dab. Don't kill ha, don't kill. Ayan. Si Kuya, sabi ko kanina, touch na dab. Sinakal. Okay, sino? Don't kill. Ayan. Very good. Touch the dab. Alright. Okay, this time, sino mo gusto ng magic? Sino ba gusto ng magic? Say ako! Mas malakas, say ako! Okay, this time, ganito po ang gagawin nyo sa lahat po ng mga parents, magulang, kids, mga bata na nandito. Kung gusto nyo pa po ng magic, madali lang po ang gagawin nyo. Kunin niyo po ulit kami sa susunod yung birthday party. Ayan. Search nyo na po sa Facebook ang Eman Digamo. Once again, ninimis ko yung Eman Digamo. Ayan, Proof Talentado Bilay Season 5 nung wala pang pandemic, no? Sa TV5 kay Ryan Agoncillo. Ako po'y talagang taga-Bulacan. Pero, 9 years na ako sa Bicol. Okay, guys, yung nakita nyo magic sa akin is very basic na po yun. Marami po pong iba't ibang uri ng magic depende sa gusto nyo. Okay, once again, if you like to magician again, so party needs, search nyo sa Facebook, Eman Digamo Party Time, Clown Magician. Alright, syempre, hindi mo na rin boss. Ayan, pwede po may bake si Mami sa si Daddy dito. Sa harapan